Ano, masarap din to. Masarap ito, yung noodles. Masarap dito ang kanilang luto. Mayroon din silang parang halo-halo. Kaya lang, nakikita si Marco, pagkakita niya ganyan. Iba yung main mo. Pwede na dito, order mo ito. Parang Vietnamese noodles. Ito, iba rin naman ito. O, mitan. Ano? Awal lang matamis ya, kalau tubig na lang. Kasi maingit ka. May kitang umiinom kami ng matamis. Okay. Go. Magbukpas tayo ng Thai Vietnam plate. Thai dishes and Vietnamese. Ayan, masarap. Let's go. Meron siyang grilled pork, fried rice, paper rolls. Ano yan? Paper rolls. Meron din na sabaw. Okay, sige, order na. Ano yan? Order na lang. Tag-isa tayong meal na ganito na order. Sige, go. Pero sila ganito na pork na big. Gusto mo maasim, di ba? Maasim ito. Asin. Pero walang karne yata ito. Walang karne, gusto yung karne. Karne, pero ito mayroon din dito. Yan, babe. Yan sa'yo. Kasi yan, yung may noodles. Yes, yan. Oh, yes. Okay, gawin na. No, tag-isa tayo. Ganito lang ha. Saan? Ito? Ikaw, ganyan. Bakit ganito? Okay. Gano ba ito? Ito ba yun? Gato? Parang yan. Saan presyo? 400 yan? Oh, So, 470 yan. yes. Small 400, large 470. Ano, large yan? Yes. Ako salad. Sige. Ha? Isa po sa inyo at salad. Ito ang sa akin. Let's try this. One. Let's try this salad. Very thin mom. And this one is called the Bonton Tit Noong. Bonton Tit Noong. Order lang. Ito tayo naman para mapansin. Hello! Hello! Wala eh. One seat naman and Chagyo. Ha? Yan? Sabi mo na ano kung saan ba dito ba? Ito. Oh, ikaw, ito ko lang sa'yo. Isang ganito lang. Large? This one is small. Pork or chicken? Chicken. Dito meron pa rin karne ka ba lang? Karne ba lang? Dito lang po. Happy sir po sir. Ha? Happy sir. Ito po seafood. Ito ano to? Beef po. May brisket lang. Red doon siya. Sige, isa. Yan.
Large please. Oh, large din. Large. Okay na po. Beef to large. Large din. Ma'am, small lang po yung vermicelli niya. Small lang po. Gawat po sila eh. Drinks po. Drinks, water lang. Drinks. Water lang. Cold water lang po. Oo. Bali, repeat order lang po ako. Isa pong beef stew na large, vermicelli chicken na small, number 50 po na large, yung beef po. Meron tayo aperitivo, ano ba? Yung parang aperitivo. Kuha tayo? Hindi na. Magtama na yan. Magtama na. Mango crepe po. Kasi po. Mamaya na yung butcher ba? Yan, aperitivo. Sige po. Best friend, hindi ko na best friend. Tinitignan ko, hindi yung nakarad kanina. Yan. Ito na yung pang-garnish natin sa ating sabaw. Sa kanila pala, dahil may sabaw sila. Sa akin kasi salad, dry. Ay, dry. Okay. It's dry. Tapos, pagkatapos ng dito, sino tayo? Sino tayo? Nila Ito na yung yung timer ko. Anong gagawin niya? Ihalo niya sa loob? yan, nilagyan mo yan sa loob. Kulay niya. Habang mainit pa, Oo, ang dami pala. Busog ka na yun. kaya mo naman ba? Yung kutsara mo na sa... Ito. Ito. Here's your spoon. Ano yung... Chopstick daw sa kanya. Chopstick. Chopstick. Lapak mo muna yan. Kaya mo na. Open this. Ano ba ito? Tapos baboy pala ito sa kanya. Beef yan. Hindi yan baboy. Beef. Bakit ang laki-laki ng karne doon sa pitch? Ito na naman ang mga salita ng mga estupyado. Tayo po muna. Alwit. Oh, hindi. Nalagay ba dyan? Ha? Nalagay sa loob yan? Oo naman. Kulay niya habang mainit pa. Habang mainit pa ba lang? Tapos lagyan mo ng lemon. Tignan natin yung sabaw niya, masarap. Balasa. Balasa. Lagay na lang ito. Huwag mo yan. Ikaw na maglagay. Hindi mo naman siya pwede. Si Kevin Costner. Vermicelli na lang, ma'am. Vermicelli. Vermicelli na lang po sa inyo. I-order mo na. Ayan. Ito
ito na. Yung mga... Ayun, vermicelli na. Ayan. Vermicelli. Yan. Thank you. Wow, beautiful. Amazing. My first time to eat grilled rice wrappers. Lumpia wrappers na grilled. You see that? With the parang Shanghai siya. Pero grilled. You see this? Rice wrapper with wow, ang sarap. Yum. Thank you. Sarap, grabe. Sarap. Ayun. Ito mo mga ano. Ito yun. What is this? Ano ito? Ang sarap. Para dito sa salad, ang sarap. Grabe, ang sarap ng ito. Ano ba yan? Ang sarap. Yung condiment nila, kakaiba. Ang sarap ng lasa. Ano pa ito? Ito. Ganun ko. Yun. Alas. Tikman mo. Sarap no? Sarap. Elabe. Ito mga guys, look at this. Look at this. This is very beautiful. Ganda nito. And not just beautiful, but it's tasty. Tignan mo, may ano rin siya. Yung vermicelli na. May rice noodles yan. Ah. Yan. Ito lang, kain lang. Lagyan ko lang sa walang alat. Tikman mo muna, baka maalat yan. Hindi. Masarap pa ito eh. Kapatid. Oh. Gusto mong manghang? Meron dito. Kain ka na. Let's eat. Ganyan siya natin. Kung ako kaya.
The best salad. The best. Parang malusog yung taba. I love this. Marami sa mga. Hindi na makuha ng chopstick. Mag-ibig pa kaya ko? Dami ko ito. Ulit yun. Ang tama na magkatang lita mo pa ito. Wala? No. Nirulit na puti daw na. Dapat siguro. Kaya namimili sila mga pagpunta. Pamimili. Pag malaki naman. Pag malaki naman. Adit ko na sa pinuli. Tayo. Bili ka na ng gold. Aray ko. Sino to sa pang?